Magandang araw po sa lahat. To my IPASS family, IPASS Online Academy, to Sir Jay, Ma'am San, Ma'am Rachel, Sir Vince, Sir Mark, Sir Ryan, at sa lahat ng mga classmates ko sa IPASS Online Academy. Ako po ulit si Mary Ann Solano Lapinid from the province of Dinagat Islands. I passed my NCLEX exam last May 3, 2021. That was 12 days ago. And today, I will be going to share how I prepared for my NCLEX exam and my experience during my actual NCLEX exam. But before that, I graduated 12 years ago, last March 21, 2009. And on the same year, I passed my NLE exam. And I had 2 years of hospital experience as a volunteer nurse in 2010 and a staff nurse in the private hospitals in 2011. And I am a community health nurse for 8 years, since 2013 up to 2020. And for my NCLEX preparation, so first, I really made a decision that I really need to focus on my study and I really need to focus on preparing for the NCLEX. So since NCLEX exam is the first step for our US dream, so yun, kailangan ko talagang mag-focus because nahihirapan ako sa community work ko and my studies. So last year 2020, I really decided to resign August 2020 at nag-focus ako sa review ko because isa din sa plano ko kasi kailangan first take lang si NCLEX at makapag-review for IELTS and for my IELTS exam and then proceed to visa processing and so on. So plano ko din na bumalik sa hospital para matutunan ko muli yung mga bedside experience habang hinihintay ko yung mga documents na pinaprocess para makapagtrabaho sa ibang bansa. Para din ma-prepare ko yung self ko para hindi ako mahihirapan magtrabaho sa ibang bansa. Kaya kailangan ko talaga mag-resign para makabalik din ako sa hospital after all my exams. So, what I did for my preparation is I planned for how many months dapat. So, based on my self-assessment na medyo matagal na akong graduate, so, I allotted 6 months for my review at naging 7 months siya because my first exam schedule was unscheduled at umabot hanggang May 3. So, yung preparations ko, 4 months for content review and then 2 to 3 months for the practicing answering questions randomly. And for my content review, plan ko talaga is mag-enroll ng online review program for me to be guided kung ano yung dapat uunahin kong review. At plan ko din, system by system, yung pan-review ko para ma-refresh talaga lahat ng mga knowledge ko during college days regarding sa lahat ng mga kailangan dapat matutunan muli. So, like many nurses, at first, anxious po na dapat pumasa talaga agad. Nagda-download din ako ng mga maraming review materials like Saunders, La Charity, Lapinid, Davis, mayroon pang mga medications, calculations, cardio, Mark Clinic notes, audios. So, yun, na-download ko. Ma-download siya in IPASS FB page. Yung kagandahan po ng IPASS Processing kasi tutulong sila. Magbibigay sila ng mga resources na pwede mong ma-download. At ang nakakatawa, piniprint ko yun kasi gusto kong mabasa siya in a hard copy. So, pinaparing bound ko para maging parang aklat talaga siya. So, ang nangyari, nahihirapan tuloy ako kung saan ako magsisimula dahil nagmukha ng National Bookstore ang room ko. So, sobrang dami na ng mga resources. So, yun, na-overwhelmed ako, hindi ko alam kung saan magsisimula. So, at that time, I'm very thankful kasi yung IPASS Online Academy sa siya nakatulong para ma-organize yung content review ko. So, I enrolled in Online Academy and very thankful kasi, plan ko kasi talaga mag-online review program para ma-motivate ako hindi lang sa pagbabasa ng libro, kundi yung may motivations talaga from successful nurses na pumasa na sa NCLEX at saka nakapagtrabaho na sa ibang bansa. So, lahat yan na-meet ko sa online academy which is na-prepared ako not only for building my knowledge but also na-motivate ako emotionally and spiritually. So, thank you so much po sa IPASS Online Academy. So, with regards for my content review, pinapalo ko lang yung sa online review program.
which is nag-start kami sa foundation, the very basic one, yung fundamentals. And for me, napaka-effective kasi kailangan magsimula talaga sa fundamentals of nursing, and then leadership and management, basic care and comfort, kasi yun yung mga foundations of knowledge na kailangan natin matutunan before jumping to the complicated one like critical care, pharmacology. And what I did is that during the content review, I find ways and strategies kung paano ko talaga siya mas matutunan agad yung system at saka mas ma-retain siya sa memory ko. So, ako talaga, nal-learn ako by taking notes. So, gumagawa talaga ako ng sarili kong notes for my content review following doon sa mga topics na dinidiscuss ni Sir Jay at ni Ma'am Sign. So, I made notes in every systems, and ayun yung mga binabasa ko pa ulit-ulit kapag medyo nalilito pa ako. So, in my 7 months preparation, content review talaga siya. And then, in every topic naman, merong short drills, about 50 items na tutulong din para ma-practice mo yung mga natutunan mo in that specific topic in answering questions. So, yung mga nagawa kong notes ay isa yun sa mga nakakatulong para mas naiintindihan ko yung content review ko. So, first notes ko talaga is this one. So, actually, it's not part of the content review, but it's all about NCLEX. So, inalam ko first kung ano si NCLEX. 2020, so nagbasa-basa ako about NCLEX. At yun nga, para ma-retain ko yung mga binabasa ko kasi sinusulat ko siya. So, ginawan ko ng notebook. May mga ganito kasi akong notebook, personalized notebook na ako mismo ang gumawa. Pinaparing bound ko lang para talaga ma-motivate ko yung self ko na ito na seryoso na ako sa pag-study ko. So, yan. This is just all about NCLEX. So, I got this from Sir Jay. So, ito yung mga steps na titingnan ko na malalampasan ko. At by then, darating na mga panahon, makakapagtrabaho din ako sa US. So, inalam ko kung ano si NCLEX, at saka ano yung computer adaptive test, at saka ano yung mga tinitest sa NCLEX. So, ilang percentage yung physiological care, psychological care, yung basic care and management. So, yan, inaalam mo yan para mapaghandaan mo, part yan ng paghahanda mo sa how you will effectively prepare and study for NCLEX. And of course, alamin mo kung ano yung mga type of exams na nandun. Kasi nga, para hindi ka nahihirapan during your study. So, yung mga sample ng review, content review ko is this one. This is my notes. For example, my cardiology. Ayan, may ano siya title, cardiology, and then I have my names below. So, pictures for motivated. Of course, may USRN na para motivated yung self ko na very soon magiging USRN talaga. So, ang laman lang naman niya talaga dito ay yung mga lecture notes na binibigay ni Ma'am San at ni Sir Jay. Which is yung kay Sir Jay ay mababasa din natin sa roadmap to NCLEX. So, for all nurses na bago pa lang nag-prepare for the NCLEX exam, so the roadmap to NCLEX that we have in IPASS at nasa IPASS Online Academy din namin, it's a very helpful review materials to build our content review kasi concisely andun lahat yung importante information. Plus, yung mga notes na binibigay ni Ma'am San, which is yung mga strategies, ituturo ni Ma'am San para hindi ka mahihirapang mag-memorize sa lahat ng mga concepts na kailangan mong i-memorize, especially mga signs and symptoms. So, andito po sa notes na ginawa ko. So, first, yung laman nito is yan. So, meron siyang parang first page yung cardiovascular. At saka meron akong table of contents kung ano andito sa notes ko. Which is, lahat lang naman talaga dito ay yung mga lecture notes ni Sir Jay. So, yan. Kinakat ko yung mga pictures. Gumawa ako ng short overview for what is cardiovascular system, the basic anatomy and physiology. And then, ito yung mga anatomy, yung parts, kasi importante kasi yan. So, para mas madali mong maiintindihan yung mga disorder, you need to refresh your knowledge about the normal anatomy and physiology of the system. So, sinulat ko siya para medyo malilimutan na naman. So, madali siya mag-flashback sa memory ko kasi andyan siya naka-arrange sa notes ko and accessible for me. So, ayan. Yung mga laman lang naman talaga nito is yung sa lecture notes ni Sir Jay na ginugupit ko at saka dinidikit ko dito para maging organized siya. So, lahat ng mga sinusulat ko dito ay yung mga sinasabi ni Sir Jay during our lectures. So, during our lectures, marami pa siya mga informations na binibigay. So, lahat yon yung mga informations na binibigay ni Sir Jay at Ma'am San, very importante para sa akin. Kaya yan, sinusulat ko siya dyan para mababasa ko at maalala ko lahat yung mga tinuturo nila ni Ma'am San at Sir Jay, which is very helpful during the actual exam. Lalong-lalo na in building your content review, yung mga concepts. So, yan. So,
Yan, yung mga action potentials. So, yan. Tumatak talaga sa akin yun kasi paulit-ulit yan ni Sir J. So, during our college days, parang hindi ko alam kung natutunan ko yun. So, yan. Yung mga conduction system. So, lahat yan all about the heart. So, yan. Yung mga ejection fraction, cardiac output, yung mga lung sounds, lahat ng mga sinasabi ni Sir J, sinusulat ni Sir J during our lectures, sinusulat ko din. So, paano ko siya sinusulat? Minsan, ang bilis na Sir J magsalita. So, yung ginawa ko kasi, kadalasan, yung binuview ko is yung recorded class. Kasi, first struggle ko talaga is yung internet connection. Sobrang hina. Naglalag siya lagi. Hindi ako nakakasali sa actual class kasi palagi siyang nakalag at saka nagwawala. So, at that time, yung ginawa ko, gumising ako ng 2 AM hanggang early morning para i-view yung klase. At doon, nag-take notes ako agad para mas katapos kong ma-view yung class at saka napag-take notes ako, nasabi kong natapos ko na talaga tong system na to at mas naiintindihan ko siya. So, yung sa recorded class kasi pwede mo siyang ma-stop, ma-pause, at saka ma-replay kapag medyo mabilis na magsalita si Ma'am San at si Sir J. At saka, masusulat mo kung ano yung mga sinasabi nila. So, like this one, lahat ng mga ECG tracing, yan dinidikit ko para basahin ko siya ulit every time na parang nakakalimutan ko siya. So, gumagawa din ako ng mga ganito, parang indication kung ano yan. Sinisegregate ko yung mga disorders like atrial arrhythmias. Ito lahat dito, yung mga atrial arrhythmias. Dito naman yung mga ventricular arrhythmias. At saka yung mga atrioventricular arrhythmias, yung heart blocks. Ayan, yung mga drawing ni Sir J during our class. Yan, nagdo-drawing din ako. At saka in every heart blocks, ano yung mga dapat tandaan. At saka yan, yung mga important notes na sinasabi ni Sir J. Ayan, sinusulat ko para kahit hindi ko na-view yung recorded class, tingnan ko lang yung notes ko, naaalala ko yung mga dinidiscuss na Sir J. At saka yan, yung mga algorithms na nasa critical care, dito ko na rin dinidikit para yung mga dinidiscuss na managements na Sir J, almost the same lang sila para mas madaling maintindihan po. So, ayan. So, mga nandito sa notes ko, it's all about cardiovascular. So, yung makikita lahat yung mga cardiovascular disorders like this one. So, the coronary arterial disease, lahat yan. So, yan, dinidikit ko yung mga, sinusulat ko talaga yung mga clotting cascades, ano yung clotting cascades ni Sir, dinidiscuss na Sir J, siya naiintindihan mo na kaya pala mayroong mga anticoagulant medications, mayroong mga fibrinolytics, RTPA, kaya dahil pala yun sa clotting cascades. So, ayan. So, yung mga management. So, ayan lahat siya sa notes ko. Although, lahat ng informations na ito makikita mo sa roadmap to NCLEX. At saka, napakagandang basahin din kasi provided ka with all the pictures, kung ano yung mga disorders na yon. At saka, colorful siya. So, hindi ka aantukin magbasa. Pero sa akin kasi gusto ko talagang may notes ako. At saka, organize yung notes ko kasi para for me, masasabi kong may ginawa ako, tapos sabi kong natapos ko na talaga tong system na to at mas naiintindihan ko siya at madali ko siyang i-access uli, babasahin uli kapag medyo nakakalimutan ko siya or may nalilito ako sa topic at saka kapag may hindi ako nasagot during drills. So, ito lang yung pinabalikan ko. So, my other notes, yun sa cardiology lang yun kasi medyo mataas yung cardio. Ito naman yung another notes ko. So, ito yung fundamentals, basic care and comforts, leadership and management, so respiratory. So, marami na itong laman. So, yan, yung mga kay Ma'am San din, ayan. So, yung mga lecture notes ni Ma'am San, kinakat ko din siya. At saka, dinidikit ko dito. At saka, may mga extra space. Bakit ko siya ginugupit? Kasi, may mga additional notes, informations na dinidiscuss sila ni Ma'am San at Sir J during the class. So, lahat yun sinusulat ko kasi, para sa akin, importante siya talaga. So, dagdag siya sa mga natutunan mo. Yan. So, ganun lang ang ginawa ko. Tapos, ayan. So, medyo marami ang laman nito. At saka, ito yung palatandaan ko na ibang system naman siya kasi may ganito siyang ginawa ko. Yan. So, ito is all about urinary system. Yung mga pictures, kinukuha ko lang po sa IPASS Facebook. Yan. Para maging colorful siya at saka attractive sa mata. So, itong mga notes na to, ginawa ko talaga siya. This is personalized. So, ako yung nag-design. Ako yung nag-print. At saka ako yung mga, binibili ko itong mga papel na to, tapos nilalagyan ko lang siya ng design na may mga nurses, stethoscope, tapos pangalan ko talaga sa baba, andun. Tsaka yung mga quote. Yung minomotivate ka, may passion ka while studying,
Kasi, ayan, yung parang nag-study ka, hindi ka bored. Kasi yan, tingnan mo, ang daming color na attractive sa mata. Yan, may iba-ibang color ng ballpen ako. May mga iba-ibang color ng highlighters, sticky notes, at saka may mga colored pencils pa ako. So, yun yung mga way na effective na strategies sa akin na ma-enjoy ko yung pag-study ko. So, ayan, may second notes, this one. So, another notes. Kasi hindi na siya magkasya dito. At first, ang ginawa ko ito, isa lang to siya, pero sobrang kapal na hirapan na akong bitbitin kaya yan, pinahiwalay ko. So, ayan, pinaring bound ko siya separately. Yan, for another system naman to, which is yung GI, tsaka yung mga musculoskeletal, hema, tsaka infectious disease, yung andito. So, yung mga basic anatomy, yung ginagawa ko kasi, nilalagay ko muna yung mga basic anatomy, ng GI, and then the different disorders, and then the nursing management, and the medication itself with regards to the disorders. So, ayan, yung mga notes ni Ma'am San, ayan, ginugupit ko lang siya, tapos dinidikit dito. Ginugupit ko, again, to have more space kasi ginugupit ko siya per disorder or per topic, and then I provide space below para kung may idagdag pa akong mga information, isusulat ko lang siya. So, kung gusto kong balikan uli, kung may hindi pa ako naiintindihan sa GI, so, yan, yung notes ko, binabalikan ko lang siya. Tinitingnan ko yung mga sinusulat ko, mga additional notes ko na mga galing din kay Ma'am San at kay Sir Jay. So, yan, tatlo na yon. So, parang 5 ata yung notes ko. So, ito yung sa pharma. Medyo manipis lang siya kasi siniseparate ko kasi talaga sa pharma. Kasi for me, isa to sa mga mahirap na topic. So, yung mga, tingnan nyo yan. Lahat ng mga sinasabi ni Sir Jay, sinusulat ko. Ayan. Yung therapeutic index, yung mga ham. Dinidikit ko dito. Yung mga antibiotic lather. Ayan. So, paiba-ibang kulay. Yan, paiba-ibang kulay kasi gusto ko kasi ano siya, neat, at saka organized, arranged, at saka colorful para inviting sa mata basahin. At saka kapag ginawa ko kasi siya ng ganito, yung sariling notes ko, para kasi paulit-ulit ko siyang binabasa, parang na-memorize ko na siya. Naiintindihan ko yung concept at the same time, na-memorize ko siya kasi alam ko kung saan ko siya banda sinusulat. Ayan, yung mga hypertensive medications, at lahat pa. Ayan. Ayan. All of these notes ay galing din sa online review program natin na yung mga provided notes nila ni Sir Jay na dinidikit ko lang dito para organize. Okay, so that's all my notes. And then, 4 months ko yung ginagawa kasi mahirap kasi siya, hindi siya madali, time consuming siya. Yung ginagawa ko pala pandikit is ito. So, double-sided tape na manipis lang yung puti. Tsaka, pag kinakat mo siya, nagiging ganito siya. Tapos, kung gusto mo ding katipid, yung ginawa ko, mas kinakat ko pa siya ng ganito kaliit para nakakatipid. And then, sa drills ko naman, after my content review, for 4 months, 2 months or 3 months, nag-focus na ako for answering questions randomly. So, yung mga Q-banks ko doon, yung ginagamit ko is UWorld, at saka La Charity and NCSBN 2018. Wala talaga akong maraming Q-banks na binabasa kasi sa UWorld pa lang, sa 2,192 questions, nahihirapan na akong tapusin. Pero tinapos ko talaga siya. So UWorld is tested at napakaganda po talaga niya. And then La Charity, i-build talaga niya yung strategy mo on how to answers prioritization and delegation questions. So, maganda din talaga siya. So, marami akong reviews na din na nababasa at mga testimonies regarding La Charity. So, yun, isa siya sa mga question banks na sinali ko sa mga resources ko. So, content review ko is yung lectures ng online with Ma'am San and Sir Jay, at saka yung roadmap in NCLEX, at saka yung Q-bank ko is UWorld, La Charity, at yung NCSBN 2018. Pero 200 questions lang yung na-take ko doon. Sinagutan ko siya kasi gusto ko lang makita kung ano talaga yung actual construction of questions ni NCLEX. Kasi maraming nagsasabi na vague sa NCLEX, medyo maikli lang yung mga questions. So yan, sinagutan ko si NCSBN para makita ko kung ano talaga yung actual NCLEX question. At oo nga, medyo maikli lang mag-construct ng questions sa NCLEX. Pero yung UWorld is almost the actual NCLEX pa din.
Kasi sa UWorld, hinahasa ka talagang magsagot ng mga mahihirap na questions. May mga medyo hindi din masyadong mahirap, pero mostly mahihirap na questions. Kapag nahasa ka sa UWorld, so yung mga nasagot mo lahat yung 2,192 at tapos nabasa mo yung mga rationale, kahit hindi lahat ng rationale, basahin mo lang talaga yung kung saan ka nagkakamali. Papansin mo talaga sa sarili mo, mag-i-improve ka. So, in answering questions. So, nabibuild yung concept mo plus nahasa yung concepts mo in answering questions in your world and in La Charity. Makikita mo may improvement sa self mo, may learnings ka, at saka alam mo na kung paano sagutin yung questions, i-attack yung questions. So, mas malaking chance po na papasa tayo sa NCLEX exam. So, sa mga drills ko naman, so ito yung mga drills ko. So, during the online review, may mga drills na binibigay. So, yung mga drills, ginagawan ko din ng notebook kasi ayaw kong pakalat-kalat yung mga notes ko. I mean, pwede naman siyang ilagay sa binder. Pero sa akin kasi gusto ko talagang naka-notebook siya para for me, it's very accessible. So, yung ginawa ko, ganito yun. Ito yung sample ko sa initial evaluative ko. Hindi ko nadikit. So, yan. Cut ko lang siya. Yan. I-fold ko siya ng ganun. Tapos, i-cut ko siya dyan. And then, idikit ko dito sa notebook ko. So, yung drills ko, yung mga questions andito. Tapos, dito na part is open space siya. Which is for me to write the rationale on that particular questions. May mga space naman siya provided. Yung mga drills, may space siya, nakikita natin. Pero kasi minsan, yung space niya kulang. Nag-aagawan yung mga words na sinusulat ko. Kasi minsan, marami akong sinusulat. Like, yung mga dinis-discuss ni Sir J during rationalizations, sinusulat ko din. So, ayan. So, this is all about my tuyo talaga yung mga drills ko. At saka, may nakalagay din dito ng mga indications ko kung anong subject siya. Like, for example, renal system, basic care and comfort, SATA. Kasi medyo gusto ko siyang balikan. Kasi yung mga drills kasi para sa akin is importante din siya. Kaya, binabalikan ko siya, binabasa ko siya ulit. Like, for example, sa SATA. Kasi gusto ko talagang ma-practice si SATA in answering SATA. So, binabalikan ko si SATA. Ayan. Dali lang sa akin kasi may indications ako. Open ko lang siya. Eh, kita ko agad si SATA. So, ayan. So, ayan yung mga practice questions ko sa SATA. Ayan yung mga nasagot ko dati. Saan ako nagkakamalit? Yung mga rationalizations. Inaral ko siya ulit. So, yan yung mga drills ko. Kino-compile ko din siya. Yan sa mga drills ko, yung ginawa ko para mag-improve yung mga scores ko, challenge ko talaga yung self ko na magkaroon ng mga clusters of answers. So, in answering questions, the strategy that I applied is yung drills na tinuturo ay yung counting of clusters na tinuturo ni Sir J. So, I learned these clusters dun sa initial evaluative test na kinakandak ng IPASS na rinarationalize ni Sir J last year, June 23, 2020. So, I learned that in observing our practice drills, we have to observe also our clusters. Like clusters of answers, correct answers, clusters of 3, or clusters of 4, or clusters of 5. Kasi kapag may marami kang clusters, your graph is going up. So, when your graph is going up, it means that you have a high chance of passing the NCLEX exam. Kasi, yung mga clusters na yun is yun yung mga tamang sagot mo. So, this is my first drills na ginawa ko, yung sa initial evaluative test nga last year. So, nag-answer ako doon. Tapos, during the rationalizations na Sir J, doon sa mga sagot ko. Kaya lang late ako nakapag-view sa rationalization kasi at that time, nagtatrabaho pa ako. So, June 2020 yun. So, this is my first drill talaga nung hindi pa ako nagre-review, nag-content review. So, nag-answers ako based doon sa mga stock knowledge ko. And unfortunately, yan, nakikita ko na marami nga akong clusters, pero clusters of wrong answers. And so, at first, yan, medyo pataas pa yung graph ko, pero yun, napapansin nyo, pababa ng pababa siya. So, itong kulay green na to, ito yung baseline. So, ito yung baseline. It is 75 items. Ito yung baseline. Dapat dito ka magsimula. So, dapat going up ka. So, kapag yung clusters mo going up, ibig sabihin, marami kang correct answers ng clusters, tapos, may high chance ka of passing. Pero sa akin, ayan, yung graph ko, unfortunately, pababa siya.
So, yan. Dahil dito, wala pa talaga. Malami talaga akong nakakalimutan na ng mga concepts. After this one, hindi ko nga siya natapos i-check kasi hanggang madaling araw ko yun na-view that time. So, medyo pagod na. So, napagod pa ako ng gusto dahil graph ko is going down. So, nakakapanlulo mo siya. So, yan. After this one, I really push hard. So, sabi ko nga, kailangan ko talagang mag-focus sa NCLEX. Kailangan kong mag-double time. Kailangan kong mag-work hard para itong graph na to, na next time, hindi na siya clusters of wrong answers. Clusters of correct answers na siya. And the graph will be reversed. So, dapat going up na siya. So, isa ito sa mga assessment sa self ko na, yan, kailangan ko pala talagang mag-focus kay NCLEX. Kailangan ko talagang mag-aral dahil kung hindi ako gagawa ng paraan, ayan, there's a big chance for me, hindi ako papasa. So, for my next graph, so ito na yun, I did this one last January 3, 2021. So, ito na yung time na nagsimula na akong mag-answer drills randomly. So, nag-graph ako just to gauge myself kung may improvement pa ako from my first drill. So, ayan. So, fortunately, yung graph ko is going up na siya. So, for 75 items, so, ayan. So, makikita nyo yung mga blue na yan. So, yun yung mga kinakount ko na clusters ko. Clusters of 3 and clusters of 4. So, fortunately, I reached na mga 15 ata na clusters. So, halo-halo siya, clusters of 3 and 4. So, yung goal mo dapat, clusters of 3, umabot ka ng 17 clusters, clusters of 4, umabot ka ng 15 clusters. So, minsan talaga sobrang hirap umabot ng mga ganun na clusters. Sobrang daming clusters. Pero, imo-motivate mo lang yung self mo, you need to push hard, you need to study hard para magkaroon ka ng maraming clusters. Yun lang. So, sa mga drills ko naman, hindi naman ako nag-graph talaga lahat kasi time consuming siya. Yung ginawa ko lang sa U-World, hindi na ako nag-graph or nagsusulat-sulat pa. Diretso na ako doon nag-answer. Tapos may summary naman siya sa scores mo. Doon na lang tinitingnan ko yung mga mali ko doon, yung correct answers ko, kinakount ko din yung mga clusters. So, my scores sa U-World range from 60%, 65%, 75%. Minsan may 79 to 80%. Yung sa mga practice drills ko na 75 items. Meron din naman akong 49% doon sa weakness ng mga subjects. So, after my U-World or minimix ko siya, minsan kapag medyo naboboard na ako or minsan napapagod na ako sa U-World, ayan, naglala charity na naman ako. So, and then, 1 week before my exam, yun or 2 weeks before my exams, may mga drills na binibigay doon sa model natin sa IPASS Academy. So, sinasagot ko din yun. At nagka-count pa din ako ng mga clusters ko. So, this is the latest one. So, nasinalihan ko din yung rationalizations with Sir Ryan. And, ayan, so, I got 83% here for the Fonda drills. And then, ayan, this is only for 52 items at yan. So, kinakount ko din yung mga clusters ko. So, by that, minumotivate ko yung self ko na dapat makakakuha ako ng maraming clusters para ma-assess ko yung self ko na may confidence ako. Kahit na sobrang kaba, magkaroon ako ng confidence na papasa ako sa exam. At saka, kapag marami din akong clusters, possibly na hindi ako abot sa 145 questions na makukuha ko lang siya in 80, 90 questions or 100 questions kapag marami akong clusters. Kasi isa din sa weakness ko, yung sa struggle ko na napapansin ko sa sarili ko, kapag padami na ng padami yung items na ina-answer ko, minsan nagsishrink na si brain cells. So, medyo dumadami na yung mga mali kong answers kapag nagmo-more than 100 na yung items na sinasagutan ko. Kaya nga, ini-encourage talaga ni Ma'am Sign to answer 150 questions para malabanan ko yung weakness ko. Kaya yun, I push hard myself to answer the 150 questions in a day and then I counted my clusters. So, for the first 75 questions talaga, mapapansin ko medyo good yung clusters ko. And then in the end, so parang dumadami yung wrong answers. So, yan, patuloy lang. During the graph din, kapag mapapansin mo na pataas na yung graph mo, yun, sabihin mo sa self mo, medyo okay na tong scores ko, okay na, parang magkaroon ka ng kumpiyansa sa sarili mo at mag-stop ka ng mag-answers, hindi po, tama yun. So, yung graph, yung clusters is guide lang yun sa'yo kung may improvement ba talaga yung self mo pagkatapos mong mag-content review at pagkatapos mong mag-answers ng maraming drills. Gauge lang yun sa sarili mo na may improvement ka. Pero kapag nag-improve ka, huwag kang mag-stop. So, continuously answered 150 questions, continuously answering na maraming mga
drills kasi kapag nasasanay yung sarili mo na magsagot lagi every day, during the actual NCLEX exam, parang nagsasagot ka na lang din ng drills. Lalo na kapag malapit na yung exams mo, kapag lagi kang nagdrills, minsan kahit na practice drills lang siya of answering 75 or 150 questions, kinakabahan ka. So yung parang anxiety mo, andun na. So during the actual exams, medyo yung anxiety mo 50% na lang kasi napapagod na yung sarili mo during the practice drills na nag-a-anxiety ka. So, kailangang isanay mo ang sarili mo. So, sa mga rationalizations din ni Sir Ryan, yan, maganda din yan, lalo na yung sa mga SATAs, i-review niyo yun kasi sa akin din nakakatulong sa Sir Ryan kasi 2 weeks before my exam, nire-review ko yung SATA, sumali ako sa Fonda, maraming jokes sa Sir Ryan during the rationalizations at nakakatulong yan sa akin yun. Kahit na nagpapalpitate na ako sa anxiety ko yun, nakakatawa pa din ako. Minsan nakakalimutan ko yung mga anxiety ko. So, ayan, you need to motivate yourselves. You need to find motivations in yourself para magporsige. So, after the content review, answers ka lang ng mga practice questions. And of course, you need to rest also para hindi ka mapagod. Kasi kapag sobrang pagod ka na, yan, useless din. Hindi mo na naiintindihan yung mga questions. Ang tendency niya, nagkakamali ka na. At saka yung mga rationalizations, hindi mo na naiintindihan. That's how I did my content review and my practice drills in answering questions. So, yun. Nagka-clusters ako. Tinitingnan ko yung mga clusters ko. Minomotivate ko yung self ko na magkaroon ng maraming clusters. And of course, inaral ko pa din yung rationale. And 2 weeks or 3 weeks before my exam, during our final coaching with Ma'am San yan, sabi ko kasi kay Ma'am San, hindi ko na kayang basahin lahat ng mga rationale, lalo na kapag 150 questions. So, sabi ni Ma'am San, para hindi ma-burn out yung self din natin. So, during our practice drills, kapag malapit na yung exam natin, yung babasahin lang natin na rationale is dun sa mga wrong answers natin at dun sa mga unsure na answers tayo. Kasi, yung mga correct answers natin, alam na natin ang mga concepts na yun. To save our time, yung pagtuunan na lang natin ng pansin is yung mga part na kailangan pa nating i-polish, kailangan pa nating basahing mabuti kasi nagkakamali tayo. Dahil baka lalabas yun sa actual NCLEX exam. And then, hindi mo nabasa yung rationale, so ang nangyayari, nagkakamali ka pa din during the actual NCLEX exam. So, yun lang po yung mga content review and my strategies in answering questions. And now, for my experience during the actual NCLEX exam, so I had 75 questions during the actual exams and it took about 2 hours and 30 minutes for me to answer the 75 questions kasi may natitirang 2 hours and 40 minutes ata dun sa 5 hours ko. And then, during sa optional break, yes, nag-break ako kasi napanood ko yung kay Ma'am Jamie na testimony. So, kailangan mong tumayo. Kailangan mong mag-break para igalaw mo yung sarili mo. So, I went to the restroom and then, hindi na ako nag-snacks. Pwede ka magdala ng snacks. During break, pwede kang mag-snacks. Pero sa akin kasi hindi naman ako nagugutom and kailangan kong i-save yung time. Baka aabot ako ng more than 100. So, baka sa huli, sa mga end part kasi ng questions, kailangan kong pag-isipan dahil dun talaga akong nagkakamali. So, yan. Hindi na ako nag-snacks. Bumalik na agad ako. And then, before I answered questions during my actual NCLEX exam, yan. Ito naman talaga lahat ginagawa natin, which is very effective. Magdasal talaga tayo before we will start our exam. So, nagdadasal tayo, sabihin natin sa Panginoon na ito na, this is the day na kailangan natin yung blessings niya, yung guidance niya, kakausapin natin yung Panginoon, at saka yung self din natin kakausapin natin. So, we need to trust ourselves kasi nag-prepare tayo. So, kahit may anxiety, kailangan tamang anxiety lang para makapag-isip pa din at maintindihan mo yung mga questions at mga options. And then, sabihin mo sa sarili mo, yung sa mga brain cells mo. Sabi ko kasi, mga brain cells ko, andito na tayo. This is the final moment na kailangan mag-cooperate kayo sa akin. So, yun, kailangan yung attention mo talaga andun. Huwag masyadong matakot or kasi kapag sobrang takot ka, hindi ka na makapag-isip ng tama. And then, yun, have faith in God. Magdasal ka lang and believe that andun siya kasama mo during the exams. Nakikinig siya sa'yo at nakaalalay siya sa'yo kasi dasal ka ng dasal, kinakausap mo siya while you prepared for this exam. And then, during my exams, naalala ko lang palagi yung mga strategies and advices na binibigay ni Ma'am San at ni Sir Jay na basahin talagang maigi yung questions. Intindihin kung ano yung tinatanong. Tsaka pabasahin yung options at intindihin din yung
yung mga options. I-eliminate yung mga wrong answers. And then, doon sa mga natitira, piliin mo yung pinaka-the best answers na para sa'yo siya yung pinaka-logical answers based doon sa mga learnings na natutunan mo during your concept review. And then, may mga questions na medyo para sa'yo, confident ka sa answers mo. Pero, marami din talagang questions na hindi ka confident kasi nga yung kabaan doon. So, hindi ka confident sa answers mo. Pero, yun palagi kong iniisip, yung tinuturo na Sir Jay, na basahin mabuti yung stem ng questions at intindihin kung ano yung tinatanong. Yung sabi ni Ma'am San, na pwede mo siyang i-refresh. Kung gusto mo siyang itagalog mo. Kung gusto mo siyang ibisaya mo para maintindihan mo lang. Tapos, intindihin mo din yung mga options at sasagutin mo based doon sa tinatanong. Kung may hindi ka naman naiintindihan, may na-met ka na questions na hindi mo naiintindihan, huwag kang magpanik. So, isipin mo lang kung ano yung mga natutunan mo with regards to that questions. Kasi sa questions at sa options, may idea ka. So, as a nurse, piliin mo kung ano yung pinaka-the best na answers para sa'yo. And of course, you need to pray in every questions before you click the next button para masubmit yung answers mo. Kasi kapag nagpe-pray ka kasi, mas lumalawak pa yung isip mo, nakapag-isip ka ng mabuti. So, you need to pray. Usapin mo yung Panginoon. Ako, para kung sila during the exam. Kasi, kinakausap ko yung sarili ko. So, ito yung talaga yung answers. Lord, ito yung naiintindihan ko sa questions. At Lord, ito yung mga options. Between these options, ini-eliminate ko to Lord kasi hindi to tama, mali to. Ito na po yung natitira. Lord, tulungan niyo po ako between these choices kung ano pong tama. Based sa mga understanding ko at saka sa tingin ko talaga ito yung answers. So Lord, tulungan niyo po ako. Ito na yung answers ko. Then, next, click. And then, for my first 10 questions, ayun, for siya multiple choice, yun napansin ko, ang 10 questions na to, pero wala pa akong SATA. Sabi ko, Lord, ba't wala pa akong SATA, Lord? Marami pa akong mali dun sa mga previous questions ko. So, yun, sabi ko, Lord, hindi po ako takot sa SATA, Lord. I love SATA. Yung sabi nga ni Ma'am San, you need to love SATA questions. Kaya yun, hinihiling ko sa Panginoon na magka-SATA questions ako. 11, 12 items, wala pa akong SATA. Mga 13, 14 ata, nagka-SATA na ako. Sabi ko, Lord, thank you, Lord, nagka-SATA na ako. So, gagawin ko talaga ang best ko, Lord, na ma-answers ko to ng tama. At please guide me, Lord. Tulungan niyo po ako, Lord. Enlighten me. So, ayun. Binabasa ko yung questions. Yung mga options, basahin mo din mabuti. So, pag-click ko, SATA pa din kayo. Sobrang saya ko. And then, nagka-drag and drop ako. So, yun. Sobrang saya ko. Kinakabahan talaga ako. And then, alternate na multiple choice and SATA questions. And then, nag-break ako. So, mga 50 plus items, almost 60. And then, pagbalik ko, ayun, lalong-lalo na sa items number 70, yun, kinakabahan na talaga ako. Sunod-sunod na yung SATA ko, tsaka pahirap na yung SATA ko. So, number 70 items ko, until number 75, puro SATA na siya. So, on number 75, yun, pumikit talaga ako before I submit my answers. Kasi, kahit na-control mo yung self mo, parang kumakabog talaga yung dibdib mo eh. So, sabi ko, Lord, ito po yung pinaka-the best answers ko. Ito po yung naiintindihan ko sa questions ko. Ito po yung naiintindihan ko sa answers ko. Yung last questions ko at ayun, pinili ko lang yung pinaka-the best para sa akin as a nurse. Yung pinaka-safe na answers. Ayun, tapos, when I click the next button below, pumikit ako talaga. Tapos, nag-pray ko, Lord, ito Lord, submit ko na Lord, tulungan niyo po ako, Lord. Tapos, pag-click ko, ayan, yung tinignan ko ulit yung screen, wala nang susunod na questions, nag-black na yung screen. Tapos sabi ko, Lord talaga, Lord, wala nang 476 questions. So, 75 questions lang talaga. Sabi ko, Lord, thank you, Lord. Maraming salamat talaga. Kasi, sa akin kasi, napapasalamat ako kasi I stop at 75 questions. Hindi na ako aabot sa 145. Ibig sabihin, hindi na ako maboburn out. Pero, of course, nakakakaba talaga siya kasi yung 75 items, pass and fail. Pero for me, kahit na sobrang kaba, sa heart ko, may side pa din na confident ako. Kasi I have faith in God na kasama ko siya during the exams. And I really prepared for the exams. At yung SATA questions kasi is high level of questions. So, lumalabas siya doon na sa mga huling questions ko, sunod-sunod na siya. At doon sa items before my computer shut down, sunod-sunod yung SATA. SATA na siya from 70 to 75. So, yun, kahit na may kaba, yun, medyo nagka-confident pa rin ako. Pero, for other examinees, kung
hindi man kayo makaka-encounter agad ng SATA or kung konti man lang yung SATA nyo, huwag kayong kakabahan or matakot or magpanic kasi baka maapektuhan yung pag-answers nyo ng mga ibabato pang questions. So, kung wala kayong SATA, continue on answering lang. Intindihin mo yung questions, i-answer mo yung pinaka-the best questions mo. Kung may SATA man o wala, continue lang. Pray lang. Kasi nagpa-follow din ako ng mga group of nurses in FB like NCLEX 2020 na may mga testimonies din doon na pumasa sila in 75 questions at konti lang, 10 lang yung SATAs nila. Maraming pumapasa din na konti lang yung SATA. Pero of course, kapag may SATA questions ka, gawin mo talaga yung best mo na ma-answers mo siya correctly kasi high level of questions siya. At dasal lang po ng dasal. So, yun yung experience ko. So, after I ended up in 75 questions, tinitake ko na lang yung research study questions kasi feeling ko kasi parang pang thank you ko na lang kay person na natapos ako ng maaga. Ayun. So, tinitake ko siya at medyo doon nga ako nagkaka-headache ng konti kasi medyo mahahaba yung mga questions sa case study. Ay babasahin kang mga vital signs, nursing management, nurses notes, doctor's orders, laboratories ng patients. So, at intindihin mo kung ano yung mga disorders na nasa case study. So, para siyang case study ng La Charity. So, yun. Para sa mga nurses, mga kasamahan ko na hindi pa nag-NCLEX, mag-NCLEX na po kayo. Kasi karamihan po ng mga test takers, pina-answer namin yung case study or yung research study. Which is, may nababasa ko na after 3 years ata, yun yung basis para baguhin yung question banks ng NCLEX. So, sa ngayon pa lang yung mga nagbabalak na mag-NCLEX na po kayo dahil baka mas humihirap pa yung mga questions after 3 years. Yun yung experience ko. Pagkatapos ko mag-exam, naglalakad lang ako pa uwi sa JAS, doon sa inuupahan kong condo unit. Kasi feeling ko, kahit na sobrang kaba, masaya pa din ako. Kasi alam kong kasama kong Panginoon that time. So, naglalakad ako. So, kahit na yung struggles na na-experience ko before ma-exam yung nadapa ako at nasugatan yung paa ko, medyo masakit siya, mahapdi yung tuhod ko. Yun, parang go lang ng go. Kasi sa sarili ko, kahit na sobrang kaba yun, masaya pa din talaga ako natapos ako ng 75 at may confidence ako na pumasa ako kasi may tiwala ako sa Panginoon at saka yung format ng questions ko, yung mga SATAs ko, pag answers ko, yun, may tiwala ako na kahit na may kaba, pumasa ako. So, naglalakad ako when I got home, umupo ako sa study table ko, nagdasal ako ulit, nagpasalamat ako sa Panginoon. Pagkatapos, nagte-text ako sa family ko, nag-message ako sa auntie ko, sa lahat ng mga importanteng tao na nag-support sa akin, nag-motivate sa akin sa exams, mini-message ko after I prayed, nag-thank you kay Lord. Yung auntie ko na nag-support sa akin emotionally, nag-motivate sa akin at tumulong sa akin financially si Auntie Ging, iyan, tinitext ko agad siya, Auntie Ging, thank you so much, and Uncle Randy, iyan, tapos na yung exam ko, at saka yung papa ko, yung group namin, sa family ko, nag-message agad ako. At saka sa mga coaches na nag-motivate sa akin sa IPASS Online Academy, sa Sir Jay, sa Ma'am San, sa Sir Vince, at saka sa Ma'am Rachel, ayan, nag-message din sa akin. So, yan, sobrang thankful lang po ako at kahit sobrang kaba, dahil wala pang results, ayan, patuloy lang po ang pagdarasal. Okay, so for my last tip, kasi sobrang hahaba na po ng video, yung masasabi ko lang po, for your content review, you really need to focus, study hard. So, andito ka na sa point na prepare mo yung self mo, kaya itudo mo na. Para first take lang talaga si NCLEX, kasi mas mahirap kapag pabalik-balik tayo ng pag-take ng exam. Kasi aside sa nakaka-drain talaga yung pag-study minsan, magastos talaga si NCLEX. At may mga ibang process pa after the NCLEX. So, kailangang mapasa mo siya first take lang talaga. At saka sa mga practice drills, huwag kang magkumpiyansa kahit na medyo malaki na yung scores mo, continue answering questions pa din. And basahin mo yung mga rationale, lalo na sa mga maling questions mo. And then, magti-take notes ka. So, for me, nagti-take notes ako. Aside from my notes pala, may mga sa mga love values, hindi din ako yung taong nagpe-paste sa wall kasi hindi ako nagdidikit sa walls. Yung ginawa ko lang, nire-write ko siya in another notes. So, yan. Tapos, binabasa ko siya during breaks. Yan. Tapos, may mga short notes pa ako. Like, for example, yung sinabi ni Sir Jay na fundamentals in nursing na yung mga procedures. Yan. Yung mga procedures,
Yan, siniseparate ko siya. Nasa roadmap to NCLEX 2, pero ayan, ginagawan ko pa rin siya ng notes. Dinidikit ko siya dito sa notes ko para, yan, basahin ko talaga kung ano yung mga common nursing procedures na aaralin dahil baka lalabas siya during drag and drop. Ayan po. So, lahat po ng mga posibleng aralin nyo po. Yung mga hindi nyo naiintindihan, aralin nyo, mag-take note kayo. And then yan, prepare yourself. And of course, you need also to rest. Kasi kapag sobrang pagod na, hindi mo na din ma-absorb yung mga inaral mo. So for me, nagdi-drills ako at nagbabasa ako for 2 hours straight. And then, mag-stop ako konti, mag-coffee, and then makikinig ng music sa Spotify or sa YouTube, may titingnan ako. And then, babalik na naman. And then, before ako mag-start mag-aral, so naliligo muna ako para fresh yung mind. Kapag inaantok, natutulog talaga ako kasi hindi ko siya naiintindihan kapag inaantok ako tapos nagbabasa. Natutulog ako tapos pagising ko yan. Parang refresh na agad yung mind ko, so okay na mag-study na ulit. Aalagaan natin si brain cells natin talaga. If we feed our brains with knowledge, information, so we also need to feed our brains with nutrients. So, i-research mo kung ano yung mga pagkain na good for your brains para mag-enhance yung memory mo. So, ayan. So, search mo. Kung bumibili ako ng mga nuts, ng mga chocolates, bumibili ako ng mga masustansyang pagkain, gulay, prutas, and then, nagsusupplements din ako kasi nga, medyo 30 plus na tayo, ay 32 years old. Baka kasi hindi ko na masyadong ma-retain yung mga informations, kaya nagsusupplements din ako. Study hard, and then pray hard, and surround yourself. Yun, totoo yung sinabi ng Marla, agree ako doon. Surround yourself with good people kasi sila yung mag-motivate sa'yo. Yung family mo, talaga, yan, kausapin mo, share mo yung mga plans mo, yung mga ginagawa mo, yung mga anxiety mo, kasi andyan sila to support you at mag-motivate sa'yo. And then, andyan sila patutulong mag-pray sa'yo. So, yung family ko talaga, nagpe-pray sila for me during my exam. So, yan, malaking tulong yan. At saka yung mga coaches natin, yung IPASS Online Academy, yung mag-review program ka is second family mo sila. Yung mga coaches mo, isa yun sa nagmo-motivate. Thank you so much to Sir J and Ma'am San for motivating emotion, not only sa mga informations na binigay nyo, kundi emotionally and spiritually. Kasi, nag-o-offer din sila ng prayer sa'yo, nag-motivate sila na kaya mo. At nagtitiwala. So, pray to God, share to God, talk to God, lahat ng mga anxieties mo, sabihin mo sa Panginoon. Kung gusto mong umiyak, umiyak ka para after that, gagaan yung pakiramdam mo. Sabi pa nga namin sa group namin, sa IPASS Online Academy, laban lang. So, laban lang talaga at work hard kasi hindi yan kapag pumasa ka, sobrang fulfilling po ng pakiramdam. Napakagaan po at napakasarap ng feeling na yung pumasa ka after so many struggles na pinagdaanan mo. So, again, this is Mary Ann Solano Lapinid. So, kung kinaya ko po, kakayanin nyo. At sa lahat ng mga IPASS Online Academy classmates ko, kakayanin po natin lahat. Papasa tayo in our own perfect timing na ibibigay ng Panginoon. So, sa ngayon, focus lang talaga sa kung anong maginagawa nyo. Find your own motivation and find your own strategy in studying na productive para sa inyo. And then, sa lahat po ng mga coaches namin, kay Sir J, Ma'am Sign, Sir Vince, Sir Ryan, Sir Mark, Ma'am Rachel, thank you so much sa lahat ng motivations sa buong IPASS family, kay Ma'am Isabel, kay Ma'am Daria, sa lahat po ng mga staff na nag-assess sa akin, thank you so much. At sa lahat ng mga nurses po na gusto ding mag-NCLEX at pumasa, magtiwala po kayo sa sarili niyo at sa Panginoon. At kailangan nyo po talagang magsimula. Kailangan nyo nang mag-aral. Kailangan nyo nang kumilos. Kasi yung dream natin, hindi talaga ma-realize yan po kapag hindi po tayo nag-decide, kapag hindi po tayo talaga kumilos na. So, yun lang po. Maraming salamat sa lahat and may God bless us all.